Makbida na siya. Dahil baka nakapwesto. Ha? Mo ko daw lang. Gamit, balik ka lang kami. Nasi, ano na. Wala uploads kagamit. Hindi dyan. Hindi dyan. Love, nag-love shout out. Ano ka dyan? Baba ka ng bahay nito. Hindi dyan. Hindi dyan. Thank you. Wala nga sila kapag. Ito na naman natin. Si Chris. Hi Chris. Love shout out sa iyo Chris. Lagyan kita ng jacket Chris ha. Hindi ako makaano. Add as moderator. Yeah. Ayan. Thank you so much, Chris. 6 million people in the house. My love shout out. Thank you so much. Ang time of YouTube. Namiss ko na lang siya. People, my love shout out. Thank you so much. May dalawa tayong tamsak. Hindi dyan, lapag na bahay no, hindi dyan.
Shout out dun sa bago natin kaibigan. Thank you so much. Five million people in the house. Nagyan at shout out. Please type and review para ibaba na ito yung bahay mo, guys. Thank you. Hello, Nightbot. Nilinis tayo na stove natin.